Sa lahat ng ito po, Mr. Chair, bulag na lang ang di makakita na may kumikita ng bilyon-bilyon pero nagkukulang sa kanyang responsibilidad. Baka hindi lang control ng China ang kailangan nating silipin sa problema ng ito, kundi ang performance mismo ng NGCP. Baka this time ay kailangang tignan kung dapat nga bang i-revoke ang prangkisa nito kaysa habang buhay na lang itong maging pabigat sa milyon-milyong Pilipino? Uh, ito muna mas importante tanong ko kasi po nakarating sa akin na 95% ng kita po ng NGCP na pupunta po sa dividendo and only 5% ang nire sa development. What the F? Bakit po ganon? Puro pagkakamkam po ng salapi ang nasa utak po ninyo dyan sa NGCP. Wala na ho kayong concern para sa kapakanan ng bayan. Bakit po? Totoo ba yun? 95%? Correct me if I'm wrong. O baka 98? eight correct nyo ako. Uh, Mr. Chairman, we Actually we don't have an exact figure on uh, we don't have that information. And if you don't have can you provide us? Can you provide this we committee? Will, we will provide Mr. Chairman. Yes, uh, we're very interested kasi po at yung yung perang na pinaghati-hatian ng mga shareholders and karameng na napupunta lang doon sa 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 ibang bansa. Uh, Mr. Mr. Chair, Chair. Corporate secretary siya. di ba siya yung paper man ng mga documents o ng mga lang. ano? O, yung Corporate earnings. Secretary. Tapos kung ano yung mga profit, you have no idea whatsoever. Ba baka pag bumalik ka sa amin, eh, dinoktor na yung mga papel bibigay mo sa amin. Uh, Mr. Chair, meron po akong figure na baka pwede nating itanong <laughs> kay Attorney Concepcion kung pwede nilang i-confirm okay. o i-correct. Uh, meron po kasing nung 187.8 billion peso payout ng NGCP okay. sa kanilang mga shareholders bilang okay. dividendo. Tama po ba ang figure na ito, attorney? I cannot confirm at the moment, Madam Senator. 187 billion. 187.8 billion pesos, Mr. Oh. Chair. Baka pwedeng hangga't maaga, pwedeng i-confirm ni Attorney Concepcion sa ating komite. Uh this is a figure that I raised in 2018. 2018. 2018, Mr. Chair. Oh, na. Pero ang ngayon, na they, po. They, failed to provide that information, that document. Uh, now I'm asking Attorney Concepcion to confirm or correct it to the committee, Mr. Chair. Okay, before you answer that, Mr. Concepcion, follow up. Okay, 2018 pa pala, na ni Senator Grace yung uh, katanungan niya. I'm mean, sorry, sorry, Senator Risa. And kayo po ang corporate secretary, kayo po yung pumipirma sa mga dokumento tungkol po sa revenue don't tell me na kayo po ay tanga. Sorry ha, for the word. Kasi kung sasabihin nyo, hindi nyo alam, tanga kayo. Ba't paki naging corporate secretary? Maliban na lang kung kayo po ay nagtatanga-tangahan. Paki-answer okay, lang po, 2018 pa raw, yeah. sabi ni uh, Mr. Pastor Chair, Teresa. I don't have the figure right now. The... Why not? You're the corporate secretary. But you should have those figures. Place, you should Mr. know. It's your, it's your responsibility to know as corporate secretary. Mr. Chair, Mr. baka ang pwede po nating panghingin kay Attorney Concepcion by today, To provide the committee with the audited financial statements filed with the SEC through we can our. Can do that, Mr. Chairman. By oh, today, please, Attorney Concepcion, today. Mr. Chair. C can you provide it? Yes, Mr. Salamat yes, po, Mr. Chair. Attorney. Okay, kasi pagkatagal tagal na, hindi niya po po na provide. So meron are hintinatago, at sa kayo po yung nag ignorante ignorantihan na para hindi niya po alam And I don't believe. Na, you seem to be a very intelligent, smart uh, attorney. Kasi hindi ka not po maging attorney, at hindi ka maging corporate secretary, kung kayo po yung ob ob ob. Nihuba, am I right? Thank you for that, Kaya researcher. po kayo ginawang corporate secretary, dahil smart kayo. Kaya po naging lawyer, na pumasa kayo sa bar, dahil kayo po smart. So, having said that, eh dapat po alam nyo lahat at alam nyo yung responsibility nyo na malaman kung ano talaga ang kinikita uh, ng inyong kumpanya na represent at uh, magkano po yung paghati sa dividendo. Pero sabi mo, hindi niyo po alam. Kaya nga, sina, tama yung si, si, si uh, Sen. Teresa, when we need that information today, give it to us. How about 2021? Mas malapit yun ng konti. Baka, yung 2018, 2021, oh, siguro Baka mas 2021, naalala niyo po, magkano yung kinita ng... No ma'am, I'm sorry. It's the, I'm not in finance, uh, and I don't have the numbers on the top of my head. Mm. We can give you the information. Okay. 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 Isa sa board ka lang, sa mga board. Yes, ma'am. Exactly. Thank you, uh, Senator Grace. I need a copy of your board resolution. At ikaw pumirma dyan. Di ba? It... Hindi po. Okay, assistant ka lang. Okay. Yung, kung ano yung doon sa inyong board resolution, tungkol po doon sa atian sa dividendo. I need that, yung board resolution niyo. Mr. Chair, I'll, I'll, go to the board for that, Mr. Chair. Okay. Uh, Mr. Chair. Pwedeng pa, ano Pwede. ko lang, padagdag ko na sa NGCP. Aside from the uh, dividends, yun na rin expansion yung kanilang budget that they plowed back. Kasi nga, naano ano ko sa malabahala ako doon sa sinabi ni Chair na 95% ay dividendo uh, dividendo, tapos 5% la for expansion. Can we have the figures also on how many billions or millions have been plowed back for development and expansion? Kung pwedeng mabigyan din ang committee. That will be in the financial statement, Mr. Senator. That. Yun, yun, yun nga, Senator JV, eh, sabi nga ni Senator Reza, noong 2018, 187 point something billion, ang napunta sa dividendo Just imagine, dividendo lamang. O, oh, eh, sa expansion, sa development, wala, 5%. Baka nga, ngayon, baka 1% na lang. So siguro, 99% napunta sa bulsa ng mga shareholders. And sa bagay, assistant lang po kayo. And isa pa po, uh, attorney uh, conception sa board resolution kung ano man po yung naipasa ng board ng majority kaya pa i-override ng minority yung po po yung nakalagay sa contract not that's not correct Mr. Chairman uh, the, we have to take into consideration that the The Chinese, the State Grid Corporation of uh, State Grid Corporation of China, uh, own 40 percent of the company. Wait, wait, 40 percent sila. Ngayon yes, yung Filipino counterpart, dalawa yon, di ba? Yes. So ma SM and then um, Kayuto. Kayuto. How much does Kayuto own? How many 30 -30 percent? Thirty. Thirty. So thirty, thirty. So minority pa rin sila. No, but so kung sinabi ni forty percent, at hindi nagsama si yung dalawang thirty percent. Minority. Well, Minority. that may be correct in theory, Ma'am Senator, but in practice, that hasn't happened. It hasn't, uh, but it can. Uh, no, Ma'am, no, Ma'am, because why can't it? No, For the... example, the the group one of the thirty percent owners joins the forty well, percent. Right? theoretically, like I said, it can be possible, but okay. uh, but it did did it happen already? Not yet, Mr. Senator, not yet, Mr. Chairman. Pero it is there, possible. nangyari na yon well if, Tapos sabi mo na chat no In <laughs> yes. theory, mr chairman but uh, we have to remember that if it is going to be a well quote unquote showdown between the Filipinos and the chinese i don't think there will be a, any question with regard to uh, the loyalties of hey, kung sa ngalan ng salapi wala na sigurong Chinese o Pilipino basta perang pinag-uusapan e eh, nakabulag na siguro lahat. But anyway, nabanggit niyo po yung state grid of China 40%. Now, from my understanding is uh base po sa intel report na tanggap ko eh remotely makaka-access daw po yung uh, China, yung state grid of China sa uh, national grid natin, sa main grid natin. Hindi po madaling sabihin na hindi national security threat. Na may ibang bansa na state-owned enterprise na may obligasyon mag-mangolekta ng impormasyon o intelligence at ibigay sa kanilang gobyerno sa Beijing tungkol sa ating, tungkol sa ating bansa at maging tungkol sa ating gobyerno ay isang bansa na napaka hindi kaibigan na ang pagtrato sa atin sa karagatan sa West Philippine Sea. Isang bansa na nandun din sa ating telecommunications industry and lalo na sa ating national grid para sabihin natin na hindi national security threat yon Hinding-hindi po tama yon Mr. Chair. Maling-mali po yun. Uh, just for the record, Mr. Chair. Salamat. Thank you, uh, Sen. Teresa. Risa. Yun ko dito kay Attorney Concepcion, sabi niya, That's not going happen. It's not happening. Kaya sabi ko sa kanya kanina, how, how would you know? Eh samantalang yung tinatanong ko na teritoryo mo yon na dapat alam mo bilang Assistant Corporate Secretary tungkol po doon sa mga uh, documents sa uh, revenue, hindi mo alam, ito pa kayo sa national security. Eh anong alam niyo po sa national security? It is a national security threat. And I've heard this from uh, uh, sa intelligence community uh, natin dito sa Pilipinas and they were telling me, uh, Senator Tulfo, This poses a national security threat. Itong pong 40% na pag-aari po ng uh, state grid of China na dapat po eh gobyerno natin ang uh, nag ang uh, namamahala system operation and that's the reason why let me tell you this. I told the president the other day na dapat yung systems operation may transfer sa Transco. Hindi na po dapat sa inyo, dapat kayo sa ano na lang um, maintenance na lang dapat may balik sa gobyerno hindi na po sa state grid of china